Ito na po ang ating pinaputok na bangus. Okay guys, for today's video, ang gagawin naman po natin ngayon is magluluto po tayo ng isang binalot sa saging na bangus. Yes po. It's a similarity of inihaw na bangus, pero and I will do this, I will fry in wrapping the banana leaf. Yes po. So, ang mga procedures po nito, ang mga ingredients is kamatis. So, ginawa ko na po siya, guys. So, minix ko na po yung kamatis, yung sibuyas, then nilagyan ko po siya ng grated na ginger or luya. Tapos, nilagyan ko po siya ng black pepper and salt. Tsaka konting all-purpose seasoning. Yes po. So, ganyan lang guys ang paggawa ng isang parang similarity din siya ng pinaputok na isda. So, eto naman bali nakabalot siya sa dahon ng saging. Opo. So, guys, let's start. Eto guys, so ipapalaman ko yung kamatis sa loob ng bangus para yung lasa ng mga ingredients is nakakapit siya sa laman ng isda o ng bangus. So ganyan lang kami gumagawa guys. Ganyan lang ako. So favorite kasi ng mga kids ito, lalo na yung kapag nandito yung mga ate ko. So, ganyan ang laging ginagawa ko sa kanila. Gustong gusto nila kasi ito. So, ayan. Bali, lalagay ko lahat yung minix kong vegetable pati yung sauce niya. Yan. So, pwede na siyang ibalot. So, ganyan ang pagkabalot nito guys. So, i-roll ko lang siya. Ayan, i-roll ko lang siya ng ganyan. Before that pala, ang dahon ng saging pala, para lumambot siya is initin mo siya sa apoy. Yes, para medyo malambot yung saging. Tapos, kailangan na natin siyang itali. Ganyan lang yun po. Ganyan lang to guys. Hindi siya mahirap gawin. Madali. Kung nagugutom na kayo, so madali lang siyang gawin. So, ginagawa ko guys, yung mismong stem ng saging, yun ang pinagtatali ko. So, pwede naman yung yung string or yung yarn. Yarn. So, pwede naman siya. So, kasi eto, mas gusto ko siyang pantali.
Just make sure lang na nakatali siya para hindi bumuka yung dahon ng saging, guys. So, ayan. Ready na yung ating binalot na bangus sa saging. So, kailangan na natin siyang i-fry. So, hayaan ko lang siya ng manuot yung kanyang sauce sa laman ng bangus. So, I will fry it 5 minutes. So, ayan. 5 minutes. Hintayin ko lang siya na mag-absorb yung sauce niya sa loob. So, guys, see you later. So, guys, ito na po ang ating So, guys, ito na po ang ating pinaputok na bangus. So, ayan. Similarity po siya ng iniyaw na bangus, guys. So, ayan. Kain na po tayo.
for today's video. Please like, share, Subscribe. please click the